sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Hello po sa kumikinang na tambalan ng radyo at ng podcast. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gabby. Naging certified tagapakinig po ninyo ako nang mag-migrate ako dito sa California noong 2021. Uy! Ay, Gabi, ikaw pa. Friend! Tagal ka na namin hinahanap. Ngayon ka na nagparamdam. Ikaw naman, friend. Ilang beses na namin sinesearch yung name mo sa Kaya FB. nga eh. Ngayon ka lang nagparamdam. Pinalitan mo pala yung yung letter. Oh, ano? Yung B. Ba, ano? O ginawa niyang 8, kaya Gabi. Pinilit. Ako na, kahit di ako marunong ng sound effects. Ayan na. Si Gabi na taga California. Friend! Hi, friend! It's nice to hear from you, friend. It's been a while. Ayan. You know. Sakto rin po na nagkaroon kayo ng podcast sa Spotify, kaya simula noon, naging parte na kayo ng araw-araw ko. Kayo yung naging kasama kong tumawa, umiyak, kiligin, at mag-overthink sa mga kwento ng kapwa listeners ko mula sa iba't ibang parte ng mundo. Kaya naman ngayon, dumating na ang tamang panahon para ibahagi ko naman ang sarili kong kwento. Malapit na po akong mag-30. Pero sa totoo lang, ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na harapin yung nilalaman ng puso ko. Kaya ko po kasing ibaon habang buhay yung feelings ko. Hindi ako marunong umamin. Hindi ako marunong magbigay ng motibo. Hindi ako marunong lumande. Kapag may nagugustuhan ako, tahimik lang ako. Happy crush lang, ganun. Titigan mula sa malayo or tititigan ko lang mula sa malayo tas kikiligin ng tahimik. Ako lang at ang imagination ko ang gumagawa ng sariling teleserye gabi-gabi. Tapos kapag alam kong wala naman chance, move on na. Nabago ang lahat ng yon na makilala ko yung parang kuya namin sa church. Mabait siya sa lahat. Gentleman, funny without even trying, at may natural na warmth. Lahat ng qualities na ipinagdarasal ko sa future husband ko, nasa kanya na. Answered prayer ba? Hindi ko po alam kung delulo lang ako, pero pakiramdam ko kasi may something din siya for me. May mga tingin siya sa akin na parang may gusto siyang sabihin. Tapos kahit maraming tao sa paligid, ramdam ko na ako ang hinahanap ng mga mata niya. May mga pagkakataon nga na ramdam kong nakatingin siya sa akin. Tapos paglingon ko, mabilis siyang iiwas. Pansin ko din na ang friendly at approachable niya sa iba, pero pag ako na yung kaharap niya, ang tahimik niya. Kapag magkausap kami o magkalapit, may tensyon na hindi ko maipaliwanag. Ramdam ko naman yung attraction, pero pareho kaming walang lakas ng loob na magsalita. Nagpagulo pa sa sitwasyon yung kapatid niya na best friend ko. Ayaw kasi niya na kaibigan niya yung girlfriend ng kuya niya. Natatakot daw siya na baka masira ang friendship kapag hindi nag-work ang relationship. Tambalang kumikinang 2 taon na po akong tahimik na nagkakagusto. Hanggang kailan po ba ako tatahimik para maproteksyonan yung relasyon namin ng best friend ko na kapatid niya? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na takabakinig, Gabby. Gabi! It's been a while. I know, right? Kamusta ka naman, Jarn? Gabi. How's California? Oh yeah, kasi ang mga friends ko lang taga California Square Garden, Mandaluyong City. Ako taga New York. Oh, New York, Cubao. Okay daw. Okay, so
una sa lahat, Gabi, bago mo proteksyonan yung feelings ng best friend mo, may feelings ba sa'yo yung kuya niya? Yan, oo. Diba? Yun muna yung ang gusto kong dapat itanong. unang alamin. Correct. Yun muna yung gusto kong alamin. At alamin mo muna. Diba? Kasi andun ka na kagad sa protect the feelings of my best friend kasi Oo. ayaw ni best friend na masira ang relationship. In the first place, may relationship ba kayo ni kuya? Yan, masyadong futuristic. Oo. Ang layo na narating mo, Gabi. Wala pang kayo. Wala pang kayo. Pinoprotektahan mo na yung best friend mo. Correct. Hello. Alam mo, pagka ganyan na lagi kang nakatingin sa future, tas wala kang ginagawa sa present, Aha. yung future hindi dadating. Correct, totoo. 'Di ba? Kahit gusto mong proteksyonan yung best friend mo na yung kuya niya ay yung type mo. Kung wala naman ikaw, kung tahimik ka na lang ng 2 years, Diyos ko, edi 30 ka na, 'di ba? Sabi mo, Tama. 32 ka na. Correct. Nandun ka pa rin sa tahimik. Oo. Wala tayong proteksyonan na kaibigan kung to begin with, wala nga naman kayo nung kuya niya. Oo, yun yung importante na alamin mo kung Meron bang kayo? May something ba ba? talaga? Oo. Kasi, alam mo, natatandaan ko, hindi po lahat ng instinct ng mga babae, talagang kakapitan po natin. Totoo nga, may sinasabi na may instinct tayong tinatawag na itong women's instinct na ito, pakinggan, sundan. Kaya alam minsan, paling din po yan eh. Hindi yan siya talaga parang basic na lagi na lang siyang tama. May mga instinct po na wali ha. For example, meron akong ganyan. Feeling ko nakatingin sa akin. Feeling ko pag nandyan ako, parang natetensyon, ganyan, natataranta, hindi makalapit. Nung finally, yan, ganyan. Yung feeling ni Gabi. Nung finally, nagkaroon kami ng chance na mag-usap. Alam mo, unang sinabi sa akin, Jegs, alam mo ba yung number ni April? Sabi niya sa akin. So parang masyado siyang kabado para malaman yung number ni April. Kabado siyang person eh. May mga taong gano'n, di ba? Yung nervyoso. So, nervyoso siya. So, sobrang nervyoso niya. Hindi niya nga masabi sa akin na hindi pa nga ako yung target, ha? Hindi nga ako si April. Ninenervous na siya. So, ako ang feeling ko, ba naman lagi ako tinitingnan? Kainis talaga. Lagi na lang siya nakatingin. Yung pala tinitingnan ka, eto yung magiging daan Oo, ko para correct. kay April. Mukhang siya yung baraha ko. Oo. Parang siguro ina-assess niya pala talaga Oo. ako. Ano ba to? Mauuto ko ba to? Mauutusan? Magiging tulay ba talaga to? Baraha ko ba to? Alas ba to? O malas? Ayan. Ganyan. So ako naman, as a girl, na feel. Palibasa, medyo crush ko din itong lalaki nung time na yun. Parang, wala kasi kuya ko lagi na nakatingin siya. Nakaka-asar talaga. Why are you always looking at me? Diba? Ganon. So mali yung instinct. Aha. So all the while, akala ko nakatingin sa akin. All the while, akala ko, yan yung sinasabi ko lagi na hanggat hindi kino-communicate sa'yo verbally, 'di ba? Huwag tayo laging mag-assume sa mga non-verbal actions kasi maaaring may mga ganun, akala mo nakatingin sa'yo pero banlag talaga siya sa tunay na buhay. May ganun. O Tama. kaya talagang sadyang tulala siyang person. May ganun na yung parang nakatulala, tas sakto sa'yo nakatulala, diba? Wala pang kayo. Wag mo munang proteksyonan yung best friend mo. Ayan, again, very evident na masyado kang futuristic eh. Kaya di ba sabi mo, ikaw lang mag-isa, Yan. iniisip mo na oo. yung mangyayari sa... Masayang-masaya ka na sa imagination mo, diba? Tapos iniisip mo yung sa kaibigan mo, yung best Correct. friend mo. Na baka masaktan pag naging kayo ng wala kuya pa. niya. Wala pa nga eh. Pero alam mo, madali na lang din kasi yan yung mga ganyang as a overthinker. Madali na lang yan sa best friend mo kasi 'di ba, una nabanggit mo nasa church kayo. Ayan. Kuya mo sa church. Now, when you are in church, dapat transparent kayo eh. Ayan. The more na mas malakas hindi ka matatakot dapat kasi may foundation kayo, may faith kayo eh, 'di ba? True. 'Di ba? Maganda naman yun. At saka, sige, doon na tayo sa future. Doon na tayo, Jegs. Wala naman din talagang assurance na magkakatuluyan talaga kayo until the end. Meron din naman talagang possibility na magkasakitan lang kayo ng feelings and then magkahiwalay. It's part of it. Correct. Ganun talaga yun. It's a price to pay, Correct, diba? ganyan talaga. May trade-off talaga may yan trade-off. eh. Parang ano ba, si Michael Jackson, 'di ba? Sa sobrang kasikatan, o kahit sinong artista na super sikat, 'di ba? Kahit na gusto niyang minsan magwalwal o kaya gusto niya lang i-let go yung kanyang sarili sa isang lakad na with kasama mga friends, hindi niya pa rin gagawin na maging totally free.
Kasi may posibleng makakuha ng video. May mga price to pay ba, Oo. ika nga. So yung ganyan sa eksena ng kaibigan mo, hindi naman assurance na porke siya yung kuya, na porke ayos na ang lahat. Hindi. Posible talagang Tama. wali. Ako naniniwala ko, all things works for good naman eh. Correct. Yung mga heartbreaks. Oh, part pa rin siya. Diba? Kasi magagamit mo rin din siya in the future eh. Yung Tama. mga napagdaanan namin mga relationship. Ayan, yung mga failed relationship na nagturo sa Oo, atin. naturo sa amin na will lead of course sa naging Karelasyon eventually. Oo, yung wife ko, then ang husband ni Nicole. Pero galing kami sa mga Kung ano-anong relasyon ng mga nakakahiya po. Nabuti na lang talaga wala pang social media kundi na-cancel na talaga kami. Tama. Lay nako. Meron nga ako nakarelasyon dati, pag lasing lang kami Kayo dalawa, lang. pag hindi kami nakainom, wala. Naku, ayoko na alam mo, pang-podcast yung mga ibang mga kwentuhan nating ng relasyon eh, di ba? Pero may mga ganun talaga. Pero bago ulitan lahat ng yan, bago tayo advance kung anong klaseng Oo. relationship ang pwedeng magkaroon kayo or if it will even lead to marriage, ganyan. Anuin muna natin, i-secure muna natin yung Correct. yung Ano realidad. ba? Correct. Yung realidad na ano ba? Meron bang kayo? Kasi Tama. nandun na rin tayo nahawa na rin tayo sa pagiging futuristic ni Gabi. Oo. Na nandun na rin tayo sa eksenang paano pag hindi kayo nagkatuluyan, masasaktan yung best friend. Nakakahawa ka, Gabi. Nakakaloka. So, wag nating ipilit muna yung mga bagay-bagay. Pinoproblema natin yung mga bagay na hindi pa nangyayari. Ayan. Yan yung nating mga overthinker. Kaming Oo. overthinker ka ba? Hindi masyado Hindi di ba? masyado, Ako oo. kasi overthinker. So, ito yung problema ng mga overthinker. Hindi pa nga nangyayari. Nakabuo na ng kwento sa utak. Di ba? Ang dami na naisip So, ng mga senaryo. Kayo mga overthinker, pag sinabi yung overthinker, parang yun na yung senaryo eh. Ina-advance na. Oo, sa akin kasi kung mag-overthink man ako, tinitingnan ko na yung pros and cons. Pero wala ako dun sa sitwasyon. Kasi sa inyo ata na parang, eto na yun eh. Oo, correct. Parang husband ko na siya. Oo, ganun. Oh, what Parang if- ito na yung mangyayari, ganyan. Umabot na nga sa anak eh. Umabot na sa mga pangalan ng anak, di ba? Umabot na nga sa vaccine ng anak eh. Pero sa totoo lang, may kayo ba? Wala pa. Ayan, from the start pala, wala kayo. Correct. Hindi naman natin sinasabing walang kayo. Wala pa. Oo, dapat alamin mo rin Correct. din. So, hindi na tayo pwedeng dun lang tayo sa nananatili sa imagination. Kung gusto mo namang ma-experience yung tunay na kilig, Ayan. gets ko naman yung kilig na yung sinasabi mong tititig sa malayo, Oo. kikiligin ng tahimik, ganyan. Pero try mo lang din na kiligin ng Oo. tunay na buhay. Yung bang talagang actual, literal, na kinikilig. Ganon. Try mo. Ako naniniwala naman ako, firm believer ako sa woman's instinct eh. Pero kinakailangan nyo ring i-validate. Kailangan. Oo. Kasi kung hindi, magiging tulad ka nung sa akin. Hiningi yung number ni April. All the while, akala ko ako yung type. Yung Diba? Yung pala, sinisipat ka lang correct. Eto mukhang Eto magandang mukhang tulay to. true. Mukha itong mauuto eh. Hindi, tsaka sinisipat lang ako kung ano ba, ka-close niya ba talaga si April o Yan, hindi? oo. Ano yung level ng closeness nila? Oo, Diba? Kasi may ganyan kami mga lalaki. True. Oo. Hahanap kami ng sino pwedeng magamit Yan. para makatawid. Correct. Oh, 'di ba? Tingnan mo 'yan. So, again Gabi, totohanin muna natin Tama. bago tayo mag-imagine. Ha? Alamin mo muna. Correct. Tambalang kumikinang ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!